So, yun, makulay na buhay mga kabeli. So, yan, shoutout po sa lahat ng mga kabeli natin. Nandito tayo sa farm. So, may delivery tayong muli ng pagkain sa Mabalacat, Pampanga. Yan na, shoutout po kay Ate Joy. So, mga kabeli, lulutuin natin ngayon. Meron tayong sisig, kanin salad, tapos fried chicken, pansit. Ano pa yung isa, Dam? So mga kabeli, 5 po tayo. Lulutuin natin ngayon. So yan, bukas kasi wala kami dito sa farm. Lahat kami holiday. So yung pansit mix, kanin salad, sipo egg, yan meron mga kabeli. Tapos fried chicken. Yan, shoutout po kay Ate Joy Garcia. So yung deliver nito mga kabeli, Melesios Resort, Rivera Street, Kamachili, Mabalacat, Pampanga. So ano to mga kabeli, pandagdag lang doon sa handa nila doon. So 7th birthday yan. Happy birthday Habrianas. Yan, 7th birthday mga kabeli. So si Ate Joy mga kabeli, meron din po siya YouTube channel. Paki-support na lang po. So yun, nagre-ready na yung mga kabeli natin. So ang deliver natin is 5 PM pa. So kailangan 5 PM nandun na tayo. So time check tayo, 1:30 na po. So bibiyahe pa tayo ng 1 oras. Mabalacat to Arayat kasi mga kabeli, nasa 1 oras din. Pag walang traffic. Pag may traffic naman, ano mangyayari? 2 oras po. 2 oras. 1 oras ang traffic. Ginagawa pa na may mga kalsada ngayon. Okay mga kabeli, magre-ready muna yung mga kabeli natin. So pag naka-ready na, salang ulit tayo ng sa ano natin, lulutuin natin. Yun mga kabeli, start na po tayo. Fried chicken mga kabeli. Fried chicken. Yun no. Kumukulo. Bumubuhal mga kabeli. Kumukulo mantika. Bumubuhal, bumubuhal. Chicken, manok. Pero ang ganda ng ano sa damit mo, tingnan mo. Dito sa video, ang ganda. Shout out po Shout out po. sa lahat ng viewers ng Pabedi. Yun. Thank you po. Thank you po. Sawang sumusuporta. Diyos. Na ang buto-buto. Sarang mo pala. Okay na. Okay, yun. Oo nga, Benny. Sabagsak mo rin dyan, Sumbok ka pili. Ito nga pala sa mga food. So yun mga kabeli, start na tayo. So magluluto na ako ng Pasit mga kabeli. so si Adam mga kabeli, nagluluto na ng chicken. More! More! Saglit na. Tingin pa ang bawang. Kulang yung bawang mo. More! Saglit lang. Pabagsak mo rin. Tan! Pagit na sa'yo. Okay mga kabeli. Bawang pa. Okay, mapupulayin lang natin itong bawang sibuyas. Tapos yan, diretso na. So yun mga kabeli, thank you. Okay mga kabeli, chicken breast. Manok mga kabeli. Chicken liver. Konting oyster sauce mga kabeli para may lasa na yung manok natin. For seasoning, dam, takot, dam. Okay mga kabeli, natakpan ko muna ito hanggang sa maluto yung manok natin. Konting soup stock ng manok.
Beli, okay na itong ating sog. So, lalagay na natin itong Beans. Carrots po. Baguio beans sa carrots. So, konti celery mga Beli. So mga Beli, 1 kilo lang itong pansit natin. Tapos 4 na kilong fried chicken. So ayan mga Beli, pa-support po Eat with Joy. Yan, so mga Beli, may YouTube channel yung Lola nung data. Eat with Joy. Free. Mga Beli, repolyo. Okay, ayan lang natin magluto muna yung repolyo. Balikan natin mga 5 minutes. Okay mga Beli, okay na yung ano natin. Makukuha lang tayo pang-topping sa taas ng ating pansit. Kaunting shrimp cubes doon. Celery. Tinging dalawa. Timplahan na muna natin ito mga Beli. Baka timplahan pa niyan ton. So mga Beli, ito yung pinagpakuluan ng atay kanina para sa sisig. Siso. Ning. No Seasoning seasoning. Ready? Ton, bagsak! Paminta. Ano? Tita. Tita Susan, shout out po. Yun, shoutout po. Tita Susan. Chicken powder. So ano yung nilagay mo? Squid cubes po. Ilan? Dalawa po. Dalawang shrimp cubes ang lagay si Anton mga Beli. Okay, hintayin ko lang pakukuluan lang natin ito. Tapos yun na, mga Beli, tuloy-tuloy na ito. Pansit na ilalagay natin. Susunod na ito sa poeg na. Dam, bagsak! Shoutout po sa lahat. Mga Beli, sisig tayo. Yun. Best seller parang nga daw. Sisig. Sabi mo lang, buloy. Asin mga kabeli. Asin mga kabeli. Baka boost mo naman parang ito. Yun. Sakto lang yan. Ayun eh. Liver spread. Ano? Atoy ng manok mga kabeli. Tayo na manok po. Okay, gabi men. Yan. Ano yan? Kasi mga Beli. Kalamansi. Kalamansi juice. At maraming Sibuyas. sibuyas. Yan, sakto lang. Panggisa. Konting sili. Siling ano lang po ito mga Beli. Siling panigang. Siling panigang. Bubo pa. Gilang-gilang. Ano eh? Kaya mo nito kaya sa maset. Opo. Pagsisiming mga Beli. Oo mga kabeli. Ito, magdadala dyan. Black paminta. Yes na. Yun o. Ito ng plating. Yung mga Beli, lalagay na natin yung bihon natin. Yung mga Beli, patutuyuin ko na lang to. Tapos, yun na. Okay na to. So, plate na mga kabeli ng sisig. Pork sisig.
Yun, daming kalamansi mga kabeli. Yun, thank you po. Ano mga kabeli, okay na yung pansit natin. Okay, pansit beyond. So kailangan ito mga kabeli, mga 5 PM nandun na tayo kung saan yung event natin. Hit with joy. Sarap na. Paminta lang ang kulang. Okay mga beli, okay na to? Oh, fried chicken mga Billy. Chicken manok mga Billy. Sige ba na? Dati nirito. Ayos. Okay mga beli, okay na to? Pansit natin. Ang kinong pansit. Okay mga beli, meron tayong 2 kilos na sipo egg. So yung butter. Okay, tunawin muna natin butter tapos bawang sibuyas togi. Isa natin. Thank you. Okay, mga beli, bawang sibuyas. Okay, mapupulayin muna natin itong ating bawang sibuyas. Tapos yun na, manok na to mga beli. Thank you. So 2 kilos sipo egg. So mga beli, okay na yung ating chicken breast. So ito na. Chicken breast. Tingin na yung kalan natin daming. Bago na yan. Ha? Bago na. Okay mga beli, lulutuin lang natin itong ating chicken breast. Tapos sunod-sunod na to. Mga beli, sayote. Okay. Ang bugso. Kamas. Mixed veggies. Okay mga beli, mixed veggies. Okay mga beli, konti tubig. Okay, balikan natin maya-maya pag malambot na yung gulay natin. Mga beliam. Nestle cream, dalawa. Ito mga belly bap. Ganito. Black paminta. Chicken powder.
Tinga sukal, Mori. So mga beli, nawawala yung lagayan namin ng asukal. So, brown sugar. Nanita! Tapis ko rin. Mga beli, pampalapot, cornstarch. Ano yan? Mga beli, tatapix natin yan. Ayan po. Mara yung masarap sa ebon. Ha? Ano masarap? Anong masarap nga? Laga. Beli, lagyan natin ng konting itlog. Tapos yung may iwan is pagtatapix na natin. Keso, re, pasuyo. Keso. Oh. Yan po, yan po. Yun. So patitikman natin kay Mori mga beli. Yun, oh. Ito lang hinihintay na ito. Dapat kasagan. Sabi mo yung totoo, mayari. Ano ba, mga kabeli? Ano? Masarap dapat. Mga beli, okay na daw sabi ni Mary, pero lalagyan pa rin natin ng keso para lalong mas manyaman. Creamy. Okay. So ito mga beli, plating na to. Kasi habang mainit itong sauce na ito mga beli, ibig sabihin niya mga beli, maluluto pa rin yung gulay natin. Okay, plating. Yan, mana? Yung mga beli, plating na rin ng fried chicken. Pansit po, mga kabeli. Yun, tsaka may kain sa namin po mga beli. Gawa ni Ate Bless. Sisig. Sisig ka pang pangan. Ano para rin? Sopas. Okay, so po egg. Mga beli, siya po egg. Kani salad, pansit, sisig, tsaka fried chicken ni fried chicken. Chicken to, mga kabeli. So mga beli, okay na. So time check tayo, alas 3. So biyahin na tayo sa Mabalacat, Pampanga. Eat with Joy. Yan, shout out po sa inyo. Shout out po.
Belly, nandito na tayo sa Melencio Resort. Private resort ata. Ay, kasama ka po? Okay, Mabalacat, Pampanga. Hindi lang kita nakita. Sa ano po? Kusina? Galing ka lang kusina, pumasok ka dito sa amin. Hapon. Sarado ka hapon. Kaya Belly, nag-usapan na namin. So time check, alas 10 na umaga. So, inuna ko naging palengke gawa ng namin naman po, pag tinangali tayo rito, Isa. wala na tayong mabibili. Mabuti na lang yung seafoods na i-order ko kaagad. Ayun, Belly, maaga tayo. So, 4 PM pa lang nandito na tayo. Yan, shoutout, Ma'am Joy. Paano tawag dyan pare? Ano? Ganda mga kabilo. O kaya na eh. Naglalaro yung mga... Ay, tari. Mga kinana. Pwede ka lugyan. Ito may bagay ng kabayo. Halika ini ka po kanta kanya, no? Bahala ng to, buwit ang kahit ang. Pamo. Yeah, amal token! So Belly, nandito na tayo sa birthday. Yan na Brianna Joy. So dalawa pala yung event, yung nakuha ng kanina ni Kimpi doon. Saka to isa. Yun. Wala pa po yung may party. Yun o, 7 years old mga Belly. So yun mga Belly, request sa atin ni Ma'am Jake, kahit kumuha lang tayo ng konting video dito sa birthday nung apo niya. Tapos yun, pwede na tayo. Uwi na tayo. So wala pa po yung may birthday. So hintayin lang natin ng konting oras. Thank you. Shoutout po kay Sir Bong and Joy Garcia. Yun o. Okay, shoutout po. Salamat, Chef. Thank you po sir. Yan. Dahil po salamat mo rin po kisupport tayo. And Ma'am Joy, shoutout ka na. Alberto Caldondo. Thank you po. Ano na kayo Marvin, kaya kayo Wow. Thank you Shout out po. po kami na taga Arayat po Mabalacat. Yan. Thank you po tita. Seattle, Washington. Yun. Ito po. Ay, baka gusto niyong batiin yung apo niyo.
apo niyan eh. Ay, happy birthday, Baji. Happy 7th birthday. Have fun on your birthday. I love you. Thank you so. We love you very much, Baji. Although we can't be there today, it is your special day. Enjoy it very much. We love you. Thank you, Ma'am Joy and Kuya Bong. Thank you po. Thank you, man. Thank you. Po mga parents ng aking celebrant. Habang siya bali. Okay? Now, everybody, are you ready? Okay, let us welcome, ladies and gentlemen, let us welcome the celebrant, Brianna Joy Ballesteros Tapan. Welcome! Natin ang ating celebrant. Wow, ganda naman niya. Ano naman celebrity? Nagmana sa ano? Sa tatay o sa nanay? Nagmana po. Sa lola daw po. Sa... Kaya pwede kakantahan ng happy birthday. Alright, everybody shout, Happy birthday, Brianna! Alright, once again, palakpakan po natin ang ating birthday celebration na magandang morning and thank you so much, Mom, sir, and thank you so much sa mga bisita. Pwede na po tayo umupo. Siyempre, mag-i-start na tayo sa mga games natin. By the way, Mom, nasan po yung mga prizes natin for kids? Yan po yung mga prizes natin, Mom. Yung mga toys ko. Una mo lang ito. Happy birthday, Apiana. And ay, say hi to Lolo, Lola. Hello. Say thank you to Lola. Thank you. Shout out Lola Joy. Joy. And Tito. So alright guys, mag-i-start na po tayo sa mga games. By the way, sa mga kids natin, kasasali po kayo sa mga games natin para magkaroon kayo ng friends. And then sa mga adults naman po ng mga kasama ng mga kids, kaya pakitulungan lang po natin yung mga bata para So yun mga Beli, nakapagpaalam na rin tayo. Ready na tayo ha? First, bring me something or naunahan. Magdala dito ng kahit anong klaseng cellphone. Yung walang camera. Cellphone na walang camera. Cellphone without camera. Ayan. So yan mga Beli, nakapagpaalam na tayo sa my birthday, saka doon sa Lola, kay Ate Joy, saka doon sa magulang. So yun, ay, may pamirienta sa inyo si Tita Joy nyo. Yan. Yan, maraming salamat sa pamirienta, Tito ko. Yun, so mga Beli, hanggang dito na lang yung vlog natin. Ingat na lahat. God bless all. Thank you.